Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Max, Tanya Chinita. Bet na bet ko po ang maid of honor sa kasal ng kaibigan ko. Maid of honors, madami. Feel good morning, call and teats. Ako pala si Marco. 33 anyos ng pinagbuhatan Pasig. Isa po akong TNVS driver, sweet lover. Pero single po ako. Ang minamaneho ko pong unit ay sa pinsan ko po. At nag-iipon na po ako para makabili ng sariling unit. Sakto po kasi na tuwing babiyahin na ako ay nagsisimula na rin ang programang Mga katas ng nakalipas. Pakakatasan ko lang kolanti si Jelay. 30 anyos, maganda, slim, pero malaman. At morena. Yan yung mga type kong babae, kolantits. Ang groom, ang kaibigan ko, si Jelay naman, kaibigan niya yung bride. At naging magpartner kami bilang abay. Fast forward, kinagabihan, matapos ang kasal, ay nagkayayaan pa kami doon sa kwarto ng groom sa hotel. Yay! Sarap! At doon na tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello! Wala nang gagamit itong room ko. Room ng groom, di ba, misis ko? Oo nga, kiss ko, kasi syempre, magbebembangan na tayo dun sa isang room. Uy! Excited ka na ba, mahal ko? Congratulations, ha? Teka lang, may tanong ako. Baka naman bago tayo kinasal, nag-stag party kayo, di ba? Baka may binimbang ka. Wala akong bibimbangin doon eh ba? Kasi, siyempre sa'yo lang ako. Talaga? Naka-blindfolds ako eh, hindi ko naman nakita. Pag onti lang, alam ko na. Naku! Sirit-sirit ito! Ay, Brad, again, congrats ha. Bro, congrats pala sa inyo ha. Ay, nalasing na ako, Kim. Nalasing na ako, Kim.
Oo nga, lakas ng amas. Ano ba itong mga inom natin? Bakit kasi halo-halo yung mga ininom natin? Kasi, ano yung mga tira-tira doon sa baba, yung mga Kaya nga, ininom yung mga ng ninong. Pinaghalo-halo. sayang din. Kaya pala cocktail! Oh, Grabe talaga, no? Ay, ikaw nalasing ka na ba, Jelay? Okay ka lang? Ba't parang hinahawakan mo na yung ulo mo? Sakit eh. Parang nabigla, hindi naman ako ganito pag umiinom pero dahil nga halo-halo ang sakit sa ulo. Meron ba kayo dyang gamot? Mrs. ko, bigyan mo ng gamot niya si Jelay. Sino ba gusto matulog dito? Okay, bibigyan kita ng 3 gamot. Option. Number 1, paracetamol. Number 2, mefenamic acid. O number 3, lalaki. Akin na lang yung lalaki. Wala na bang iba yan? Yung balita ay yung gamot na yan? Ano? Sumagot ka! Teka lang parang matutulog na tong Mrs. ko. Halika na, Ano na mahal. tayo? Huwag na natin sila Brad. intrigan. Kaya na yan yung Bro, uuwi ako Hindi ako mag-stay dito sa hotel. Bakit naman sayang uuwi naman? rin ako. Nagkumuha naman kami dito ng 3 palapag 3 floors. Kinuha namin para sa inyo. Oy, madam. Uuwi din ako Uwi pa akong buhal. Doon ako sa buhal. Oh, sige. Sayang naman tong hotel room. Ikaw na lang uuwi dito, Brad. Ikaw na matulog dito, pare Marco. Nalilito ako sa mga tao. Hindi ko alam kung sino sasagot. Hindi ako makabati. Sige, sayang naman to. Pwede naman ako tumambay dito. Babiyahin na lang ako bukas. Nakainom na rin ako eh. Pwede naman. Ayan, may matutulog na. Sayang din kasi Sorry lugar to. pwede na ako mahiga. Sobrang sakit talaga ng ulo ko. Parang nasusuka na ako. Ay, sabay na lang tayo. Hatid kita. Uwi na rin ako Hindi ako uuwi. Ganun ba? Ay, Teka lang Mrs. ko, tara na. halika na. Bahala na Halika sila dyan. sige. Bye, bahala na kayo dyan, boy, Paano ba Bro, una na rin ako, bro. Mag-aangkas ba tayo? O joyride? Baka kasi malaglag ako eh. Mag-book na lang ako ng ng Grab. Ikaw, mag-isa na lang tayo kung mag-motor tayo. Tapos di ba nakagount tayo? Oo nga pala. Nakagount tayo mag-motor. Pero gusto ko na umuwi. Sakit kasi ng ulo. Sobrang sakit talaga. Sige, ewan ko sa'yo, basta uwi na ako. Sige, last ko na inom na talaga to. Maaga pa ako bukas. Boy, Marco, bye-bye. Mars, paano na ako? Hala ka na dyan. Ang sakit na. Sabay na ako, Mars. Sabay na ako. Sige, magbubook Jelay. na lang ako. Di, wag ka na mag-book. Ganito na lang. Di pa naman ako masyadong... Nakainom na, pero hindi naman ako lasing. Na lang. Ikaw na lang matulog dito. Sayang din yung room eh. Tapos uwi na rin ako. Kaya lang di ako nakapagpaalam. Magbubook na lang bahala ako ka. ng Grab. Ikaw? Sige. Tara, hatid na kita sa baba. Ha? Hatid kita dun sa kung saan ka sasakay. Hindi mo ako pipilitin Ha? Na ano? na magstay dito sa Hindi. hotel. Kaya nga, sinabihan nga kita na ikaw na lang matulog dito. Pwede naman sige. akong umuwi. Sige. Ako na lang dito. Bukas na lang. Mag-chat na lang ako sa nanay ko. Bukas na lang ako uwi. Yan naman pala. Sige, ingat ka dito Ikaw ha. saan ka? Uwi na lang ako. Wala akong kasama dito. Wala mo ba ng kasama? Bagay, Matatakotin kasi Hindi. ako eh. dito na lang ako sa Hindi, sopa. dalawang queen bed naman yan. Bakit sa sofa? Dalawang queen bed yan. Tag-isa tayong bed. Okay, pwede naman. Oo. Maselan ka ba? May kasama? Hindi ako sanay na may kasama. Sige, higa na ako ha. Na. My God. Ang kinis-kinis niya kahit morena siya. My God. Ito yung gusto ko. Nakakota ako. Maid of honor na ang makakabembang pa. Ano kaya nasa isip niya? Okay na sa isip Baka niya. kasi sampalin ako pag nilapitan ko. Baka kasi may jowa to eh. At loyal. Paano ko kaya Wala akong malalaman? jowa eh. Single ako eh. Ako, hindi ko pa pwedeng i-reveal. Pero, nag-ovulate ako eh.
sana nag-ovulate siya. Ano ba to? Ang init ng temperature ko. Hala, parang nilalagnat ako. Ha? Oo, Marco. Patayin ba natin yung aircon? Hindi, wag. Papawisan naman Kaya na. ako. Pwede, Bawak nga. Alo. di ba, ang init ng temperature ko? Fertile kasi ako. Ah. Dito ka na lang kaya sa tabi ko para may warm. Sigurado ka? Paano, sigurado ka? Sigurado ka? Ikaw, okay na sa'yo? Okay lang ba sa'yo? Oo. Baka may magalit. Hindi ka ba wala magagalit. Sa'yo baka may magalit. Huwag na natin pag-usapan yung kung may magagalit. Oo nga, hayaan mo na sila magalit sila. Basta may iba akong gagalitin. Yo! Ay, kanina pa to galit na galit. Marco, Jelay! Matapos ang gabing yun, nagising po ako siguro mga alas 8 na ng umaga pero wala na po sa tabi ko si Jelay Colantits. Nakaalis na raw po. Nahiya po akong i-chat siya pero nagbabakasakali po ako. Pasalamat ako sa kanya. Pero wala po akong na-receive na reply. Kahit scene man lang. Pero one time habang nasa biyahe po ako, biglang nag-chat si Jelay. Grabe talaga, napaka-traffic naman ngayon. Anong gagawin ko dito? Ay. Traffic talaga. Nag-chat si Jelay, basahin ko nga. Marco, busy ka? Re-replyan ko. Hindi ako busy. Bakit? Kumusta ka na? Thank you naman, di ka busy. Pasundo naman ako sa mga Ortigas. Please, kung pwede ka ngayon. Okay, papunta na ako. Thank you. Puso, puso, puso. Emoji na nakakiss. Talsik, talsik. Ayun na yung emoji na may talsik. Talong talsik, talong talsik. Mag-emoji ako yung may dila. Walang sound yung... Kala ko hindi ka na magpapakita sa akin eh. Hindi Ba't ka mo naman nagre-reply naisip eh. yun? Hindi ka nagre-reply eh. Naku, Chat Marco, kita. iba ka, kaya hindi pwedeng mangyari yun. Talaga? Ako ba? Gusto mo ba akong kitain? Oo, kaya nga nag-iintay lang naman ako sa'yo. Ngayon... Halos mga 5 araw na ako naghihintay. Sure ka, okay lang dito sa sasakyan mo? Pambiyahe to ah. Okay na to. Hindi naman to akin. Pinsang ko naman to. Hindi tayo magsasapin? Teka lang. May static dito. Static link. Yung ano ba, reliable ba yung tint nito? Dark tint ba yan siya? Oh, Si Bong Villamor nakarelate ng defect. Yung grab Teka lang. Ano kasi, wait, alam ko na. May panyo ako, ano ko sa bintana. Ipit. Itong harap, windshield. Di, may pangtabon ako sa windshield.
Ayan. Ayan, parang bahay-bahayan na to yan siya. Ayan, Parang bahay-bahayan na to. Ayan, pwede na yan. Yan. Okay na. Wala ka pa yun sa likod. Baka kasi Ay, di, may lipat stop tayo. to yun. May stop to. Hindi na. Ayan. May stop to yun. Mag-overthink na kayo pag may stop. Sige na, huwag ka na magsalita. Game? At dahil sa nangyari ko lang, Tits, napilitan kong dalhin itong sasakyan sa tropa kong nagkakarwash at nagdi-detail. Ikatas ng nakalipas. Nakatas ah. Wala pa akong ideya kung anong trabaho ni Jelay. Kasi after po ng mga pangyayari, hindi na po siya nagsasalita. May tumatawag po sa kanya at nagmamadali siyang umuwi. Hindi ko rin po alam kung saan ang bahay niya. Ayaw niya magpahatid po eh. Basta iwan ko lang siya minsan sa labas ng mall. Para doon na siya sumakay. Para bang uhaw siya na camel na pag nabusog na, sumisibat na. Pero ako nahuhulog na yung loob ko sa kanya, Kulang Tits. Gusto ko siyang seryosohin. Kaya, nung nasundo ko po siya ulit, Teka lang. O bakit? Ay, Anong di- meron? Mamadali ka ba? Ay, O sige, quick lang. Hindi naman akong mamadali. Kaya nga, sabi ko, let's take our time eh. May pupuntahan pa ako. Anto lang ba yun? Magkikita tayo, tas ganito, tas alis ka na agad. Wala mo lang tayong kwentuhan, kape. Natutuwa ako sa'yo. Ano yan? Bakit ang ano mo? Paka-hopeless romantic mo. Siyempre, ito lang talaga, no? Ano? Ba't ganyan ka makatingin? Hindi. Hindi ko man lang alam anong trabaho. Tinatanong kita, ayaw mo namang sumagot. Saan ka nakatira? Hatid kita, ayaw mo mapatid. Ano ba? May tinatago ka ba sa akin? Bakit ko sasabihin sa iyo kung... Ba't ko sasagutin yan? At ba't ko kailangan sabihin kung saan ako papunta lagi? At kung... Ano trabaho ko? Bakit? Hindi naman. Ba't ka nag-expect na gagawin ko yun? Sige na. Inamin ko na, Jelay, na nahulog na ako sa iyo. Ano nakakatawa dun? Sorry, pero hindi ako sanay na ganda yung usapan. Bakit ganyan? Ano bakit ganyan? Kaya nga, ano? Bakit mo sinasabi yan? Kasi nga nahulog na ako sa iyo. Gusto ko... Ba't ka kasi nahulog? Hindi ko alam. Hindi ko naman pwedeng pigilan yung nararamdaman ko kasi nung una pa lang gusto na kita. Gusto kitang seryosohin. Sino ba may sabi magseseryosohan tayo? Ba't ka kasi nag-expect? Alam ko. Alam ko yung... Ano ba may yan? boundary. Toxic naman? Aalis na nga ako. Teka lang. Bakit ganito? Parang kasalanan ko. Anong Parang may meron? Ba't ayaw obligasyon. mo sa akin? Ba't ayaw mo? Anong nangyayari sa atin tapos ayaw mo? Meron kasi akong karelasyon. Kaya bakit kita jojowain? Tsaka wala naman sa pag-uusap na papunta to sa serious relationship o long term to eh. So, Meron ako. may karelasyon ka? Matanda. Sa ako? Situationship. Kaya bakit parang kasalanan ko? Ikaw may gusto nito eh. O gusto ko din. Binibigay ko lang yung kailangan mo. Tsaka kailangan ko din. Sige na, alis na ako. May Jelay! kasalanan.